stator or source coil ng Yamaha Mio Sporty, Mio 1, Mio Sulti, Nuevo ay same pa rin. Ito po ang kanyang hitsura. Yan. Ito po ang kabuuang charging system ng ating Yamaha Mio. May 5 wire po ito. Yan, 5 wire. Itong dalawa, ito yung papuntang CDI. Itong tatlo, itong papuntang regulator. Ito po ang hitsura ng kanyang pulser. May 2 wire. Yan. At yung charging system niya, generator, ito ay may 3 wire. Dito muna tayo sa papuntang regulator. Itong black, ito yung ground nya, itong kulay black. Itong yellow, ito yung light coil. At itong white, ito yung charging coil nya. Yan, 3 po yan papuntang regulator o rectifier. Itong dalawa naman, ito yung pulser. Ito. Yan. Ito yung kabila. Yan, same pa rin yung kulay nya. Ito po ang itsura ng pulser. Itong red na may stripe na white, ito yung negative ng pulser. Itong white na may stripe na blue, ito yung positive ng pulser. Yan, 5 wire lang po siya, lahat 5 wire. Yan po ang kabuhang wiring diagram or circuit diagram ng ating stator or source coil ng ating Mio Yamaha Mio Sporty, Sol, Sulti, Mio 1, Nuevo ay same pa rin yung regulator na ikabit natin. Ito lang kanyang itsura. Brand new po ito.